6:30 in the evening. Ayan, so dito lamang po ang aming opisina sa Barangay 18, Cabaangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so free consultation po tayo dito sa office Legazpi, dito po mismo sa parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So green na building at pwede kayo mag-text kay Doc Joey sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. And sa Globe naman po, 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, may problema ba? May problema ba ang ating camera? Ayan. So, wait lang. Ayan ang camera pa. Ayan. So, tomorrow po, bukas po ako sa Daraga, sa Purok Uno, Kimantong, Daraga Albay. Bukas po ako simula alas 9 ng pagkaaga hanggang alas 4 ng pagkabanggi. At yan, so pwede kayo mag-text sa akin sa 0927-316-7466. Again, 0927-316-7466. At syempre, bukas po ako doon. Again, simula alas 9 ng pagkaaga hanggang alas 4 ng pagkahapon. At yan, so for now, ang topic natin is infection sa bato. Diba? So yan, marami yung mga mayroong health concern about sa ganitong mga sintomas, ayan, sanhi, kung paano tayo nagkakaroon ng infection sa bato. Diba? So, yan, may promo pa din tayo sa Mega One. Again, promo sa Mega One. Minimum 30 cups of Mega One, additional 10%. So, kung a-avail po kayo ng 30 cups ng Mega One, magkakaroon na lang kayo ng, kumbaga, babayaran nyo lang is 1,300 pesos. And of course, kung gusto naman na mas maraming Mega One, mas maraming discount din po. So, kung kayo po ay mag-a-avail ng 2 box ng Mega One, ayan, so mabibili nyo na lamang po siya ng 4,800 pesos. Again, mabibili na lang po natin ang 2 box ng Mega One ng 4,800. So, yung may mga discount card po lamang, di ba? Again, kung 5 box naman po na Mega One ang i-avail po natin, may additional 50% off na po yung discount po natin dyan. So, kung 5 box na Mega One, instead na 20,000, yung babayaran po natin is, kumbaga, 10,000 na lang. So, kasi naka 50% off po ang ating Mega One, di ba? Sa mga 5 box po na bibilhin, di ba? So, yun po yan. Chat mo ba si Jen? Ayan. So, ngayon po, ang ating program na topic about sa infection sa bato. Ayan. So, ito yung overview ng kung bakit nagkakaroon tayo ng infection sa bato. Ayan. So, kapag nagkaroon ng mga bakterya, ang isa o dalawa sa mga kidney o bato, maaaring magkaroon ng infeksyon sa bato o kidney infection. Karaniwang nagkakaroon ng kondisyong ito kapag ang pasyente ay may urinary tract infection o UTI na tinatawag po natin. Diba? Na hindi nagamot sa UTI. Ang bladder o pantog lamang ang kadalasang may mga bakterya, subalit kapag nakarating ang mga bakterya
sa mga bato, maaring itong magresulta ng kidney infection, di ba? Ang mga sintomas ng kidney infection ay hindi nalalayo sa mga sintomas ng UTI or urinary tract infection. Kapag nagkaroon ng infection sa bato, maaring makaranas ang pasyente ng mga pananakit ng ari habang umiihi, malabo at madilaw na kulay ng ihi at pananakit ng likod o tagiliran, di ba? So, yun po yan. So, ngayong hapon, pag-usapan natin ang tungkol sa kidney infection. Mga sanhi, sintomas, at pati na rin ang mga komplikasyong maaaring mamuo dulot nito. Pag-usapan din natin ang mga tamang gawain upang makaiwas sa pagkakaroon ng infeksyon sa kidney. Bukod dito, pag-usapan natin kung papaano makakatulong ang Amazing 4 products laban sa mga karamdamang ito. Diba? Ayan, so yun naririnig naman ata tayo, diba? So yun ang importante yung voice natin. So, ano ang infection sa bato? Ang kidney infection ay kadalasang nangangailangan ng mga agarang aksyon dahil kapag ito ay hindi naagapan, maaari nitong sirain ng tuluyan ang inyong kidney or maaring maging sanhi ng pagkalat ng bakterya sa bloodstream at maging sanhi pa ng mga malubha pang kondisyon o sakit. Nagmumula ang kidney infection dahil sa bakterya kapag ang E. coli ay nakapasok sa tubo or urethra na nagdadala ng ating ihi, umaakyat ito magmula sa bladder hanggang sa kidneys at tuluyang naging sanhi ng sakit. May mga pagkakataon na ang kidney infection ay hindi direktang sanhi ng bladder infection. Ang isang tao na may matagal na problema sa kidney, may kidney stones, diabetes, at may mahinang immune system. May maaari ring maapektuhan ng kidney infection. So ito po yung mga sanhi kung bakit tayo nagkakaroon ng UTI or infection sa bato. Iba't iba ang mga sanhi ng infection sa bato o kidney infection. Nagkakaroon ng kondisyong ito kapag napasok ang E. coli or bacteria ang mga bato. Likas na mayroong ganitong uri ng bakterya ang katawan at karaniwang matatagpuan ang mga ito sa mga bituka. Hindi naman mapanganib ang mga bakterya na ito kung sila ay nasa mga bituka lamang. Ayan. So, hindi naman siya, mapanganib kung nasa bituka lamang. So, subalit, kung ang mga E. coli bacteria ay makarating sa mga bato, maaaring pagmulan ito ng infeksyon. Ang mga bakterya na ito ay maaaring magkaroon sa mga bato sa pamamagitan ng mga sumusunod. Ayan, so ito po yung mga sanhi. Ayan, so may 5 klasing sanhi. Tatandaan lang po natin ito para alam natin, di ba? Kung tayo na ay may mga sanhi na, di ba? So, pagkakaroon ng UTI, di ba? So, ito yung mga kadalasang mayroon po tayo na mga problema, di ba? Sa UTI. Ang pagkakaroon ng UTI, ito ang pinakapangunahing sanhi ng kidney infection. Kung hindi ito magamot, ang mga bakterya ay maaaring kumalat at makarating sa mga bato, 'di ba? So number 2, ayan tandaan natin, number 1 ang pagkakaroon ng UTI, number 2 pagkakaroon ng mga bato sa bato o kidney stone. Kahit walang UTI, maaaring magkaroon ng kidney infection kung ang pasyente ay mayroong mga kidney stone. Ito ay may mga namumuong mineral sa loob ng mga bato bunga ng labis na pagkain ng maaalat, dehydration, at iba pa. Ayan, so iiwasan din natin na kumain masyado ng mga junk foods at sa pagluluto po hindi masyadong maalat at hindi maraming ilalagay natin ng mga seasoning
or mga salt, di ba? Kasi po si kidney ang maaapektuhan. Usually naman yung mga clients natin, kahit na hindi daw sila umiinom ng mga gamot, bakit sila nagkakaroon ng mga problema sa kidney? So, yun po yan. So, minsan iwasan natin yung mga maaalat na pagkain. Diba? Number 3, hindi wastong paglinis ng ari pagkatapos dumumi. Ayan. So, minsan kasi nagtitipid siguro tayo sa tubig. 'Di ba? So, 'yon, tandaan na ang Coli bacteria ay nananirahan sa bituka at lumalabas ang mga ito kasama ng dumi. Kung hindi nalilinisan ng wasto ang ari pagkatapos dumumi, maaring makapasok ang mga bakterya sa daluyan ng ihi at makarating sa bato. Number 4, pakikipagtalik ng madalas. Ayan. So, iwas-iwas lalo na ngayon, malamig na ang panahon. Di ba? So, maaari ring makarating ang mga bakterya sa mga bato kung madalas ang pakikipagtalik. Mas mataas ang posibilidad na maapektuhan ng kondisyong ina ito kung iba-iba ang mga katalik. Diba? So, isa lang. Kung mayroon ka na, dun lang. Wag nang paiba-iba kasi baka magkasakit ka pa ng mas malala. Diba? Ayan. So, kasi masama din yan. Diba? Bawal yan kay God. Kung may mahal ka na, dun ka lang. Kasi part naman yan ng buhay natin, di ba? Part na yan na kasi isa din yan nakakapag-relieve ng stress ng isang tao based sa mga research. Di ba? So, paggamit ng urinary catheter, di ba? Kasi marami ngayon ay may mga catheter. Katulad dati may clients tayo na kahit na may sarili silang ospital at hindi halos gumagaling. At kumbaga nagkaroon na siya ng 4 na beses na infection sa kanyang kidney. Diba? Ang urinary catheter ay isang maliit na tubo na ipinapasok sa ari ng pasyente kapag siya ay wala ng kakayahang umihi. Karaniwang ikinakabit ito kapag walang malay ang pasyente o kaya naman ay pagkatapos pa lang siyang operahan kung hindi regular na pinapalitan ang urinary catheter. Maaring pamayanan ito ng bakterya at makarating sa bato, di ba? So, yan po ang 5 sanhi ng infection sa bato. Yan. So, ulitin natin. Number 1, pagkakaroon ng UTI. Number 2, pagkakaroon ng mga bato sa bato o kidney stone. Number 3, hindi wastong paglinis ng ari pagkatapos dumumi. Number 4, pakikipagtalik ng madalas. Number 5, paggamit ng urinary catheter. At ito naman po ang mga sintomas. Ayan, kung tayo ay nakakaramdam na ng ganitong mga sintomas, ay kailangan na natin yan na gawan ng paraan. Kasi po, mahirap ang maging kampante. Lalong-lalo na kung tayo po ay may mga sintomas na ganito na po, di ba? So, gaya ng nabanggit noong una, ang mga sintomas ng kidney infection ay halos natutulad sa UTI or urinary tract infection. Masasabing may infection sa bato ang isang tao kung siya ay nakakaranas ng mga sumusunod. Number 1. Ano ba ang una? Number 1, pananakit ng ari habang umiihi. Diba? Number 2, malabo at madilaw na kulay ng ihi. Usually, marami tayong clients na ganito, na marami yung mga ihi, minsan mabaho, yung iba, yellowish. Ayan, so kailangan natin maagarang action na yan, diba? Mas ayos na natin. Number 3, pagkakaroon ng nana o dugo sa ihi. Number 4, pananakit ng likod o tagiliran. Yan. So, number 5, madalas na pag-ihi. Number 6, pakiramdam na kailangang umihi kahit katatapos lamang.
Number 7, pagkakaroon ng mabaong ihi, pagkakaroon ng lagnat, pagduduwal at pagsusuka. Ayan, so panginginig ng kalamnan. Kung may infection ang katawan, karaniwang ding nagkakaroon ng lagnat. Sinyalis ito ng nilalabanan ang immune system, ang mga bakterya sa katawan. Kaya napaka-importante po na kailangan malakas parate ang ating immune system. Hindi lang po sa ganitong health concern, kundi po pangkalahatan. Kailangan natin lagi malakas ang ating immune system para po hindi tayo makapitan ng iba't ibang uri ng karamdaman. Hindi lang tayo maging kampante sa ganitong health concern. Kasi po sa panahon ngayon, marami na po ang dumarating na iba't ibang sakit sa tao. Yan. So, yung iba kasi kulang na yung mga natin, lalo na sa mga vitamins or yun, kaya laging humihina ang immune system natin. So, number 11, yun na po yun. So, mahina ang immune system. So, ito naman po yung pwedeng maging komplikasyon sa atin. So, last time, may napanood nga po ako na, na isang nakakalungkot na, videos. Kung saan, kumbaga naging kampante lang yung magulang kasi akala ay ubo lang. Yun po pala ay mayroon ng problema sa kidney. So, nagkakaroon na siya ng infection. So, kumbaga ko-complicate na siya. Nagkaroon na ng problema sa puso at yun po sa kidney. Kaya po kahit na wala pong bagang pinipili, once na tayo ay magkasakit, kahit na tayo ay pinakamaperang tao, pero once tayo po ay may mga health concern, ayan, hindi po mababayaran ang buhay ng tao. Kaya napaka-importante po na tayo ay laging malusog at masaya sa buhay, di ba? Yun po ay dalaga, almost kag-graduate lang, isang galing sa mayaman na pamilya, at nagkaroon ng sipon. Ayan. So, kahit na sipon, trangkaso, ubo, huwag po tayo maging kampante. Kasi hindi po natin alam kung ano na ba talaga ang sinimulan kung bakit tayo nagkaroon ng ubo, sipon, at trangkaso. Lalong-lalo na sa mga Pilipino. Sanay na tayo hanggat kaya natin yung sakit, titiisin natin. So, ngayong panahon na ito, wag po tayo maging kampante, di ba? So, yun po yan. Ito na yung mga komplikasyon. Kung hindi nalulunasan ang infeksyon sa bato, maaaring tuluyang magkaroon ng pangmatagalang pinsala ang mga bato at magresulta sa mga sumusunod na komplikasyon. Ito na. Number 1, kidney disease o sakit sa bato. Number 2, alta presyon. Number 3, pagpalyan ng mga bato o kidney failure. Number 4, pagkalaso ng dugo. At number 5, ang mga nabanggit na komplikasyon ay maaaring magdulot ng mapanganib na buhay ng pasyente, lalo na ang kidney failure. Kaya naman, iminumungkahin ng magpakonsulta agad sa doktor kung may nararamdaman na ng ganitong mga sintomas, di ba? Ayan, so nabanggit na natin yung mga pwedeng maging sintomas natin. Ayan, so komplikasyon. Ito na naman kung paano tayo makakaiwas. Paano tayo makakaiwas sa ganitong karamdaman? Ang infeksyon sa bato ay maaaring maiwas upang lumiit ang posibilidad na maapektuhan ng kondisyong ito, gawin ang mga sumusunod na pag-iingat. Number 1, huwag pigilan ang ihi upang hindi tumagal ang bakterya sa loob ng pantog. Siguraduhin na ilabas lahat ng ihi at huwag magmadali. Diba? Huwag po tayong magtitiis kung tayo po ay ihing-ihi na. Kasi po minsan, diba,
once tayo ay umihi na sa pagtitiis natin, medyo sumasakit po ang ating, ano yan, likod or ang pantog natin, di ba? Huwag din magmamadali kasi hindi yan halos na ilalabas lahat. Mas mabuting mailabas natin yan lahat ng ihi kasi yan po ang mga dumi na, di ba? Kaya nga kailangan ng ilabas para hindi na mag-complicate pa, di ba? Number 2, pagkatapos makipagtalik, umihi upang mahugasan ng ari at mailabas ang anumang nakapasok na hugasan din ang ari at paligid nito upang mawala ang mga bakterya, 'di ba? So minsan sa mga babae din may dapat na paghugas, 'di ba? So dapat nasa likod, hindi na sa harap kasi kumbaga tayo naka-open force, so masama din po 'yan. Dapat nasa likod para maiwasan po natin ang UTI, 'di ba? Number 3, uminom ng 8 baso na tubig araw-araw upang maging regular ang pag-ihi at mailabas ang anumang bakterya sa katawan. Number 4, sa mga kababaihan, punasan ang ari mula sa harap papunta sa likod, 'di ba? Upang hindi mabahiran ng dumi ang ari. Number 5, iwasan ang paggamit ng mga deodorant spray at sapagkat maaaring magdulot ang mga ito ng mga pagkairita sa ari, 'di ba? Ayan. So, paano naman makakatulong ang Amazing 4 sa ganitong mga health concern? Hindi lang sa ganitong health concern, kundi po sa lahat ng mayroon tayo na mga health concern, 'di ba? Mainam na ang mga pagkain mayaman sa antioxidants, fiber, at vitamin C upang maiwasan ang kidney infection at gumaling mula rito. Kailangan rin nating palakasin ang ating immune system upang maiwasan natin ang iba't ibang komplikasyong maidudulot ng UTI sa ating katawan. Ang Omega-1, Omega-A, Multi-5 at Miracle C ay may components na mayaman sa mga masustansyang ito, 'di ba? Ito po 'yon, mga ingredients natin sa Amazing 4 na makakatulong po sa ganitong health concern. Number 1, broccoli. May mataas na level ng fiber at nakakapagpalakas ng immune system. Number 2, turmeric. Matatagpuan sa Mega 1. Mega 1 po natin, may promo tayo sa Mega 1. Yan, so mamaya banggitin ulit natin. Turmeric, mabisang antioxidants. Number 3, astragalus. Matatagpuan din ito sa Mega 1. Napakalakas sa immune system. Number 4, acai berry. Matatagpuan naman ito kay Mega A. Mabisang antioxidant. So si Mega A po natin, source of antioxidants and course, nakakatulong siya for detoxification. Ayan. So, kapag kayo ay uminom nito, so talagang ihi ng ihi lang kayo. Or, kahit na hindi kayo makadumi, ayan, so matutulungan kayo. So, number 5, pomegranate, mabisang antioxidants at may taglay na source ng vitamin C. Number 6, blueberry, mabisang antioxidants at nakakatulong na makaiwas sa UTI ayon sa pag-aaral. Number 7, elderberry, mabisang antioxidants na nakakapagpalakas ng immune system. Cranberry, ayan, si cranberry, dun pa din to kay Mega A, pinakamabisang panlunas sa UTI at may taglay na antioxidants. Maitake, matatagpuan naman si Maitake sa multi-5 capsules, nakakapagpalakas ng immune system. Shiitake, nakakapagpalakas ng immune system at nakakatulong din po ito sa may mga cancer patient. Ano man yung ano natin sa breast or ano pa man, may mga bukol, ayan, nakakatulong po shiitake. License na din po siya na anti-cancer properties. Diba? Number 11, reishi, nakakapagpalakas din
ng immune system. So, halos the same, di ba? Yung maitutulong niya. Pero, pag pinagsama-sama natin siya, once na ininom natin siya, mas mabilis yung resulta or mabilis magpagaling kasi nga po nakakatulong siya para po mabilis yung pag-recover ng ating mga clients. Number 12, Agaricus blazei, nakakapagpalakas ng immune system. Acerola berry, nakakapagpalakas ng immune system at mataas na source ng vitamin C. Ayan, so mataas ang, ayan si Esther C kasi dito siya kay Miracle C. Ayan, so sea buckthorn, nakakapagpalakas ng immune system at mataas na source ng vitamin C. Indian gooseberry, nakakapagpalakas ng immune system at malakas na source ng vitamin C. Mayroon din tayong healthy drinks na makakatulong na malabanan ang UTI or urinary tract infection. Mega E coffee, nagtataglay ng mga berries na mayaman sa source ng antioxidants. At syempre, hindi lang sa ganito sa may mga gusto din maging sexy, di ba? Nakakatulong siya for detoxification at hirap sa mga sa bowel movement. Multi-fiber coffee, nagtataglay ng mushrooms na nakakapagpalakas ng immune system at tumutulong sa detoxification ng katawan. Amazing coffee mix, may lakas na pinaghalong berries at mushroom mula sa Mega A at Multi-5. So, si Amazing Coffee Mix, kahit na po may mga diabetes, pwede po siya kasi po ang sugar ng ating Amazing Coffee Mix ay stevia. Amazing Juice, dalawang klase ang ating Amazing Juice. Amazing Juice with collagen and Amazing Juice with glutathione. Ayan, so nakakatulong po siya sa may mga UTI, di ba? May mataas na antioxidants value ang vitamin C mula sa mga components na ito. Mayroon tayong dalawang variation. Ayan, so tulad ng sinabi ko, dalawa ang klaseng amazing juice natin, which is collagen and glutathione. So loaded with vitamin C, di ba? So, ayan sa mga nakinig ng ating topic sa ngayon. Ayan, so malaki po yung maitutulong natin sa atin na mai-apply po natin yan. Hindi lang po natin na pakinggan, kundi po gawin natin yan sa buhay natin. Kasi malaki po yung maitutulong para makaiwas tayo sa ganitong karamdaman. Hindi lang sa ganitong karamdaman. Kasi po marami yung dumarating sa atin na mga posibilidad na magkaroon tayo ng sakit. Katulad ngayon, uulan, iinit, uulan. So, marami yung nagkakasakit ng ubo, sipon, at trangkaso. Ngayon, lalong-lalo na kung kayo po ay mahina ang immune system ninyo, ay so mabilis po kayong kapitan ng sakit, di ba? Naambunan lang, sisipunin na, di ba? Kaya po, napaka-importante na tayo po ay may proteksyon sa ating katawan, katulad ng Amazing 4. So, nabanggit na natin kung paano makakatulong ang Amazing 4. Ayan, again, Miracle C, Mega 1, Mega A, and Multi 5. At syempre, may promo tayo sa Mega 1. Mega 1, minimum 30 cups of Mega 1, additional 10% I mean. Again, Mega 1, minimum 30 cups of Mega 1, additional 10%. So, kung bibili kayo ng Mega 1 ng 30 cups, so mabibili na lang po natin siya ng 1,300 pesos. Kung kayo naman bibili ng Mega 1 na 2 box ng Mega 1, so mabibili na lang natin siya ng 4,800 pesos. Diba? Kung kayo naman po ay bibili ng 5 kartong Mega 1, ayan, so 50% off na tayo dyan. So, kung kayo po, babayaran nyo is 20,000, ngayon po ay 10,000 pesos na lang. Marami yung nag-ship sa Mega 1, kasi yung mga matagal na clients na natin, katulad kanina, marami yung mga nagpakonsulta sa atin
sa ngayong araw. Maraming salamat sa mga nag-avail ng ating marami yung nag-avail sa atin ngayon ng mga products sa may mga health concern na talagang natulungan sila na nag-take ng ating Amazing 4. Kaya po, sa mga nag-take na ng ating Amazing 4, wag lang po tayo sa una. Maging consistent po tayo sa pag-inom. Kailangan po tuloy-tuloy. Kasi po kahit na napakahirap ng pera hanapin ngayon, pero mas mahirap po na magkasakit na wala pang pera. Diba? At then, sa may mga pera naman, wag naman nating kalimutan ang ating kalusugan. Kasi yan po ang pinaka-importante na pagyamanin natin ang ating kalusugan. Ayan. So, sa tulong ng Amazing 4, matutulungan kayo sa lahat ng mayroon kayong karamdaman. Diba? Ayan, sa mga susunod na araw, iba naman yung ating itatakol na topic. Ayan, para magkaroon tayo ng mga kumbaga maintindihan natin yung mga mayroon tayong pwede na gano'n na mga sintomas, di ba? Kaya bukas, agapan nyo na po simula alas 8:30 ng pagkaaga hanggang alas 6:30 din hapon. Bukas po ang aming opisina. Dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, ang ating opisina, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Pwede kayo mag-text kay Doc Joey sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. And sa Globe naman po, 0917-853-8933. At syempre, bukas po ako bukas sa Daraga, simula alas 9 ng pagkaaga hanggang alas 4 ng pagkahapon. At, yan, kaya dapat po ay pumunta na kayo bukas. Bukas po pupunta din si Nanay Martiliana, isang clients po natin na natulungan na nag-take ng ating Amazing 4. Ngayon po ay maintenance na niya ang Mega 1 at hindi niya hinaalit sa buhay niya. Nagkaroon po ito ng chance para mabuhay ulit. Ayan, kahit sinukuan na siya ng hospital, ng doktor, ayan, hindi siya nagpatinag. Dahil nahanap niya ang solusyon, katulad ng Amazing 4, talagang ngayon, buhay na buhay si Nanay Martiliana. Diba? Kaya kayo pa, ano pa sa may mga health concern po dyan. Ngayon pa lang ay solusyonan na natin dahil po ang buhay ay mahalaga at ang buhay po ay wala ng take two. Diba? Kaya po, pahalagahan natin yan. Kaya bukas na bukas po ako sa Daraga. Pwede kayo mag-text sa akin sa 0927-316-7466. Again, 0927-316-7466. So, sa part 2, I think, nakakasama natin si Doc Joey, ang ating CEO. Ayan, so wag po kayong aalis at wag kayong lilipat ng inyong programa. At ngayon ay magpapaalam na muna ako. This is a Health and Wealth Program. My name is Amazing Diamond Arlene C. Pabelonia. At maraming salamat sa inyong pakikinig. Hello po, good afternoon. Ako po si Marie Basaytong, isa pong distributor ng Pangruhan. Ang sa based on my experience po sa pamilya mo, ini po mga product. Primero po ako may gallbladder. Ngunyan, ang titake ko lang ito, Amazing Juice. Hindi ko initing capsule. Kasi takot nga na ako sa capsule. At ito baka fake yan. Ininom na yung juice. Nung ininom ko yung juice, yung tiyan ko talaga digdig. Bigla siyang parang suminakit. Ganyan. Nung kinabukasan, nag-CR ako. Mga after 1 month or 2 months yun, nagpa-skid ako ng ultrasound.
pinacheck ko kung mayroon pa akong gallbladder. Sabi ng doktor, malinig naman daw yung ano ko, wala naman daw akong gallbladder. Kaya yung itong Amazing Juice talagang miracle talaga siya. Tapos sa experience ko nga, maganda siya. Yung pangalawa, yung sa tiya ko naman, nadulas siya sa bahay nila. Ang problema niya, yung balakang, medyo na-crack, may crack siya. Tit lang. Hindi na siya igda, timatanos. Sabi ng doktor, di ka na makakalakaw ng 1 year. Di sakto, meron akong stock sa bahay. Di ginawa ko, pinainom ko yung Amazing 4, ito, 4, 3 times a day. Mga after 3 months, ayun, okay na siya. Nakakapaglakad na siya. Tapos nakakakain na ng maayos. Tapos hindi na siya bumalik sa ortho niya para magpatingin ng bones. Tapos ako naman, yung nadalas ako sa CR, ang take ko, ito lang, mega 1. Tapos nung sabi nga ng doktor sa akin, 6 months, 6 to 1 year, di ka makakalakaw. Kasi yung paa ko, may crack dyan. Sa CR kasi, dumanon yung paa ko. Dinakrak. Tapos nung sabi ni Doc, ito itry mo para gumalit ka. Yun nga, ito nga. Dalawang sakit na nawala sa akin. Yung paa ko, hindi nga inabot ng 6 months, gumaling. Tapos ngayon naman, last week, yung kapatid ko. Yung kapatid ko, mayroong kidney failure. Pino-check up siya. Ilan ang creatinine? Ang creatinine niya is 1,549. Sabi. Sabi ng doktor, dalhin sa BRCTH para dialysis. Sutugang ko, pag sabing dialysis, natakot. Sabi niya, baka pag dialysis, kinaumagahan, wala na, patay na. Sabi ko sa kanya, i-try niyo to. Kasi Madam Ito Daya, lang, the tatlo. millionaire. Lalo pag kumanda. Ito lang ang pinag-try ko sa kanya, tatlo. Sabi niya, pumunta sa bahay. Kasi na sa niya, yung chat. Tapos ang mukha niya parang Buddha. Bulo siya lahat siya pilog na. Manas. Kasi hindi siya nakaihi isang araw. Sabi ko, itry mo daw to para gumanda yung katawan. Sabi niya, baka ano nga mangyari sa akin. Sabi ko, hindi kayo mamamatay. Kung gusto mong mamatay, huwag mo pag-inumin. Ginawa niya, ininom itong tatlo. Pinainom ko siya ng 6 o'clock in the morning with warm water. Pakainom niya, after mga 4 hours, sabi niya, parang yun ang CCR ako. Sabi ko, baka ako makaihi ka. Tapos kung di ka nakaihi, mamayang hapon, napadialis ka na namin. Natakot siya. Di mga after 4 hours, umihi ng konti. Yung ginawa ko, 11 o'clock, pinainom ko siya ulit nito. Sinabayan ko lang nitong juice. Ito, 2 sachet agad, 2 baso. Ganyan kalaking baso, 2 sachet. Para kakaihi ka. Mga hapon, mga 4 o'clock, yun, nakaihi siya, naka-CR siya. Sabi niya, hindi naman magpapadala ng BRTTH kasi parang okay na yung katawan ko. Pag mga gabi na, nakatulog na siya. Pag umaga, binantay ako. Pag gabi, pinainom ko naman siya na alas 6. Ito naman 3. Nainom niya is 9 capsule. Kasi 3, 9. Kinaumagahan, ito naman, pinaalmusal ko. Mainit nito, tsaka ito. Tapos, sabi nga ng mga kapitbahay namin, paglabas siya ng bahay, sabi niya, bakit yung maga ng kapatid mo nawala? Bigla na yung naglupos. Ganyan. Sabi, nakakatakot niya yan. Kasi pag naglupos niya, mamamatay na. Sabi ko, hindi naman siguro. Kasi pinapainom ko siya ng kay Doc Potato. Sige nga, mga 2 days, 3 days, nakaihi na siya. Ngayon, sabi ng doktor, dinala namin siya sa BRT ngayon. Sabi, hindi naman daw siya dialysis na kasi okay na yun. Kidney niya. Grabe, power! Ngayon, nakakonfine siya sa BRCTH dahil gusto lang namin na sigurado kung okay ang katawan niya. Tapos, nandun siya ngayon, kasi ito nga, tininanan ko talaga kahapon. Pinadala sa akin. Kasi umuwi yung hipag ko. Ano yung pinainom sa kapatid mo? Sabi ng doktor. Sabi ko, bakit? Basta pumunta ka doon. Kahapon, di nagpunta ko doon. Ang dala-dala ko. Sinuplayan mo na yung doktor para kami Tapos, mga missing doktor ka na. Sabi niya, bakit niya? Tapos yung katawan niyang baga, pagdating sa ospital, hindi na siya maga. Ang problema lang, nanghina siya. Kasi nga, siguro sabi ko, kasi nung alam niya nang magaling siya, takbo dito, takbo doon. Sabi ko, huwag ka munang magsisi. Una,
Wala pa Kasi isang ito buwan. nga. Peanut. Kasi hindi ko siya pinakain ng mga kain, as ano pagkain. Ito lang i-maintain ko sa kanya, 3 days. Tapos, yung pagkain niya, sabi ni Doc, lugaw. Dinilugawan ko siya. Tapos, mga after 5 days, uwi ang asawa. Yun, sabi ng anak, pinakain niya ni mama ng pizza. Tsaka pinainom niya ng Sprite. Doon siya Bawal sumuka ng suka. Kaya Bawal tinakbo yung namin Sprite. siya sa hospital. Kaya nung tinanong ko yung doktor, Doc, ida-dialysis ba yan? Sabi niya, bakit ida-dialysis? Sabi ko ako, 1.5 ka ako, ang creatinine yan. Hindi na nga niya. Wala man pinainom dyan na gamot na iba. Tiglayan lang siya ng swero kasi natusuka ng suka. Kasi pinainom nga ng hipag ko ng soft drinks. Tapos Bawal ngayon, din sinabi, for ano bawal na ang siya. soft drinks. Tapos nung sabi ka hapon ng doktor, sabi doon sa hipag ko, umuwi. Sa alas 5, umuwi siya hapon. Ngayon, Maylin, yung mga gamot daw, sabi ni Doc, na pinapainom mo sa kapatid mo. Bakit? Ano gagawin sa gamot? Saan daw niya makita? Sabi niya, sumama ka daw. Sabi ko, sige, sasama ko. Ipagpunta namin, sabi ko, ito po ang pinainom ko. Hindi naman ako siguro yung Doc, bawal. Bawal inom. Kasi wala naman ako, mga fruits lang naman to. Hindi naman to synthetic. Tapos ito pa kami pinainom ko sa kanya. Sabi ng doktor, okay lang, yun naman yung problem. Kasi yung hipag doon, Ito sinabi from 1.5. Okay, magandang gabi sa ating mga amazing people dito po sa probinsya ng Albay, Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayo? Samahan po ninyo kami hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito po sa second part natin ng programang Kalusugan, Bayanihan, Serbisyong Natural, Health and Wealth Program. At congratulations sa mga nagawin ng ating Amazing 4. Especially yung Mega 1 na promo po. Mega 1, 21 unique ingredients. At of course, yung kaninang nag-testimony sa atin, si Madam, si Mrs. Mular ng Kamalig Albay. Congratulations sa iyong husband. Ito po ay malaki na nagastos sa mga gamot, sa mga laboratory, sa hospital. Yan. A matter of around 2 months, less than 2 months, yung nag-testimony na si Mrs. Si Mr. ay malakas na. Yung mga pain, yung ano ay nawala na. Ang natitira na lang ay yung sugar na medyo mataas-taas pa ng kaunti. Kaya nag-abil po siya kanina ng Mega 1, 1.5 boxes yan. Okay, at of course, yung ating suki na si Mr. dito po sa Legazpi, yung retired army, yan. 11 years na nag-maintain ng atin ng mga Amazing Trio. Every month po yan, Amazing Trio ang kanyang kinukuha sa atin. Every month. Ang maintenance niya is Amazing Trio naman. For the past 11 years. Di ba? Of course, yung bago naman natin, yan, may nagpumunta sa atin dito talaga. 500 yung pera. Naawa ako kasi. Sabi niya, Dok, ano na, laki na ng gastos ng aking kapatid. Wala ng pera. Pero sa susunod sabi niya, dadala na ako ng para makapag-membro. So binigyan din natin ng isang Mega 1, isang blister. Inaawa naman ako, dinagdagan ko ng Miracle C. Yan. Okay. So dito po sa amin walang si Madam, isa't kalating boxes, si Mrs. Mila Mular. At yung iba pa, hindi ko na sa inyo makilala, hindi ko na maalala mga pangalan nila. Of course, tayo po ay nagagalak dahil po talagang very powerful ang ating mga produkto, ang Amazing 4, ang Mega 1. Ang Mega 1 po kasi 21 very powerful natural ingredients. 675 mg. Yan, di ba? Kaya po ito ay very powerful. Kaya Mega 1, Mega for a mega healthy you. Yan. Take Mega 1. Okay, so yan na po ang ating masasabi ko sa inyo. At tingnan po ninyo ako. Sabi, dami nag-comment, no? Parang lalo kang bumabata.
Kahit dun sa Bakakay po, kanina may padasal kami. Ay, ang pinsan ko, bumatang bumata, di ba? Kako, yan nagtanim pa ako dun sa Dorotea Resort ng malunggay. Yan, nagtanim tayo ng malunggay. Nagtanim na akong talbos ng kamote. Galing pa dito, yung kamote tops na pinangtanim. 70 na stalks. Di ba? At nagtanim din tayo doon ng itong alugbating yung hindi po yung pula, yung light green, di ba? Ang sarap. At tinuruan ko doon yung ating cook na paano magtorta ng alugbate, paano magtorta ng malunggay para yun po isi-serve, di ba? Healthy, yan. Nasarapan sila. Meron pala, yes, marami. Kaya po later on po, meron na po tayo dyan na isi-serve sa pwedeng breakfast, pwedeng lunch, pwedeng merienda. Tortang malunggay, yan, available na po yan. Later on, tortang kalabasa, squash, and torta later on na alugbate. Yan, di ba? Healthy food. Kagandahan po niyan, walang spray, walang chemicals, di ba? Kasi po, yung nasa palengke katulad ng talong, talong, ampalaya, yung sitaw, nako, ang daming mga pesticides niyan, spray. Even yung repolyo. Kaya po yan po isa sa mga kausa ng cancer. Sinasabi ko sa inyo, yung walang mga cancer, malunggay, alugbate, yung squash, langka, yung puso ng saging, walang mga sprayan, di ba? So dapat ganun, kangkong, walang sprayan. So kakainin po natin yung walang pesticides. Kung gusto naman yung kumain ng talong, magtanim kayo. Gusto niyo yung kumain ng itong string beans or hantak sa magtanim ka. Gusto mong kumain ng ampalaya, magtanim ka. Diba? So mga wala pong pesticides, yun ang kakainin natin kasi healthy sa katawan. Diba? Ngayon, para po mga anak ninyo makakain ng gulay, tortang malunggay, tortang squash, tortang kalabasa, torta pong alugbate. Mas masarap po ang tortang alugbate. Basta wag po yung pula, yung hindi maanghot, at saka yung kaysa tortang malunggay. Okay, maliwanag. Kailangan kasi healthy food kasi para healthy tayo. Magmamanifest sa ating katawan. Tingnan mo natin, going 70 parang 20 plus lang daw. Kasi may amazing pa tayo. Hindi ko kinukuriputan ang buhay ko, di ba? Kayo, gusto ninyo masarap na pagkain, maraming mga seasoning, di ba? Yung mga mamahalin na pagkain, hindi naman healthy, di ba? Kawawa kayo. Ayaw pa ninyong uminom ng amazing for omegawan. Kaya nga, mahirapan kayo umabot ng 80. Mahirapan kayo. Diba? Saging kayo magpalaga. Baka ang 120 abutin ninyo. Diba? Okay, of course, pagdasal. Of course, number 1 yan parate, si Lord. Diba? Pero, may gagawin tayo. Okay, maliwanag. Libre consultation. Kanina si Madam, Dok, magkano ang babayaran ka ako? Libre, walang bayad ng consultation. Gano'n, salamat. Pagpalain ka ni Lord, di ba? Gano'n Gusto kayong matulungan, di ba? Kasi anong malay mo, gusto ni Lord, yung mga tao, pumasok ako sa politika, wala na ako halos oras sa inyo para sa health, di ba, dito? Kaya ngayon, samantalahin na ninyo. Bukas, Friday, alas 8:30, bukas na tayo. Hanggang Sabado lang po tayo,
Hanggang Sabado. Pag Wednesday po, hanggang 6 o'clock lang pa kami. Kasi wala kaming radio. Okay, maliwanag. So yan po magandang balita natin sa inyo. Kaya po dapat ay maging matagumpay po tayo. Maging matagumpay. Kasi po kailangan po magtagumpay talaga. Di ba? Kailangan po magtagumpay talaga. Kasi kung hindi po tayo magtatagumpay, mahirap. Di ba? Oh. Di ba? Times 7, 20. Oh. Di ba? So, kailangan po magtagumpay talaga po tayo para tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang ating pakipag-ugnayan sa inyo. Okay, maliwanag? Kaya dapat kayo maging healthy. Paalaga kayo kay Doc Joey Bitito. Ang pera hindi pinag-usapan yan. Secondary lang po yan. Ang ano natin, commitment. Gusto ba ninyo? Sabi nga nung isang matagal din po siyang sa hospital. Ano ba ang trabaho niya dati? Nurse ba siya or ano? Sabi niya, sa clinic pala siya dati. Oh, sabi niya, siya ng sekretary ng doktor. Sabi niya, sa totoo lang sabi niya, Doc, ang gamot in case of emergency. Totoo. Halimbawa, ikaw ay nabuwal, nawalan ka ng maling tao, takbo ka sa ospital. Kailangan gamot. Ikaw halimbawa ay talagang basta in case of emergency, takbo sa ospital, gamot. Pero kung prevention, natural na. Kung ang mga sakit mo naman ay umpisa pa lang, ito na. Di ba? Huwag iyong ginagawa kasi ninyo, karamihan sa inyo, pag hindi kaya ng gamot, punta sa amin. Mali. Marami nagsisisi. Kasi ang laki ng ginastos sa gamot, hospital, laboratory. Ngayon sa doktor, okay lang yan. 500 na yan or may higit pa. Okay lang po yan. Pero yung gamot, laboratory, hospital, minamalas-malas pa kayo, punerarya. Diba? Iyan po ang nangyayari. Dapat, wala ba kayong sakit, dapat mag-maintain na kayo nito para maiwasan magkasakit. Diba? Kasi pag may sakit kayo, gagastos. At pag sakit sa'yo, pag lumuba, pwede kang mamatay. Pero kung wala kang sakit, nag-maintain ka, may gastos ka nga, healthy ka, walang hospital, maiwasan. Hindi ka mamamatay. Liban na lang, ma-aksidente ka. Diba? Nakukuha ba natin? Kaya mas maganda, 20 plus ka pa lang, inom ka na ng Mega 1 or Miracles eh. Diba? May trabaho ka naman eh. Kasi, kailangan proteksyonan mo ang buhay mo. Kasi ikaw ang kumikita eh. Isa lang ang buhay mo. Eh bakit mo pinagkakaitan ang buhay mo? Mas gusto pang kumain na napakasarap, gusto mo magmuling, gusto mo pang mag-shopping na mag-shopping, gusto mong pumunta kung saan-saan lugar, gusto mo pang bumili ng sangkatutak na hindi mo naman kailangan sa buhay mo, gusto mo pa yung mag-vitamins ka naman, synthetic vitamins, ayaw mo ng natural. Diba? Na iyan ang kailangan ng katawan natin. Kasi ang katawan natin, natural. Diba natural tayo eh. Hindi naman tayo artificial. Okay, nakukuha po ba ninyo? Kung ako po sa inyo, i-maintain ko, so natural. Diba? Mayroon ka pala, tumataas pa lang ang blood pressure mo, uminom ka na kagad, kahit migawan lang muna. Kasi mura, kasi isa lang. Lalo nga may promo pa, di ba? Tama po ba ako? Halimbawa, tumataas pa lang sugar mo, uminom ka na ng bigawan. Di ba? Anong problema mo? Bakit? Tumataas pa lang ang sugar mo, painumin ka ng gamot. Okay. Kami maintain mo, tataas yan, bababa, tataas, bababa. Later on, nasobra na yung gamot mo, magkikreate yan ng panibagong karamdaman. Kita mo, sa umpisa, isa pa lang. After a few months or after a year, maring dalawa na. Di ba? Then after 2 or 3 years, maring 3 na. After 5 years,
maaring patikid ni na. O, tapos ka na. Samantalang sa atin, sugar pa lang ang pinoproblema mo, lahat ng katawan mo pinoproteksyonan. Lahat ng katawan mo ino-overhaul, nililinis. Kaya yung sugar mo, maaring hindi bumaba ka agad yan, maaring after 3 or even 6 months pa nag-normal, walang nagdadagdag na karamdaman. Nakukuha ninyo? So, alin mas maganda? Kasi hindi dumadami. Kasi nga ito, overall, pangkalahatan. Okay, nakukuha po ba ninyo? At malakas ka. Tingnan mo ako, going 70, parang sabi kanina, Dok, parang 20 plus ka. Di ba? Kinagulat yung mga kababayan ko dyan sa Barangay Kogutan, Baka kay Albay. Salamat nga pala sa mga kamag-anak natin dyan. Halos kamag-anak natin, halos lahat yan eh. Oo, di ba? So yan po ang magandang balita ko sa inyo. So gusto po lahat ng mayroong gusto makipugnay kay Doc Joey. Ito po ang aking address, Barangay 18 Cabangan West, at the back, sa likuran lang po ng Mabel Passion Angeles Cake. In front, Bangko Sentral, dito po tayo sa may Barrientos Machine Shop. Doon po sa iglesia, medyo malayo na yon. Legazpi City, ang aking pong numero, 0998-975-8121. 0998-975-8121. Sa Globe, 0917-853-8933. 0917-853-8933. Ang page po natin para mapanood po ninyo kami, Doc Joey Bitito page. Please following po. Then aking YouTube channel, Doc Joey Bitito channel. Please watch, like, and subscribe. And press the notification bell para po updated tayo. At yun naman pong kailangan ako makausap, mag-video call tayo sa aking pong Facebook name, Joey Bibon Bitito, open cross parenthesis Doc Joey. Mag-friend request kayo at i-message po ninyo ako. Kung puno na po yan, yung Doc Ching Bibon Bitito. Okay. At available din sa ating outlet, yan po kay sa Borokwan,